Hi guys! I'm Malali. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang basic rules ng watercolor saka 4 watercolor techniques. Basic techniques. Ito na yung paper natin. Handa na. Nandito na rin ang mga brushes natin. So, ready na tayo mag-paint. Meron ako ditong 6 basic rules na sinusunod. Una, plan your composition. Dahil sa hindi nga nabubura yung watercolor, mas magandang iplano na yung composition. Plano kung saan ang mga highlights, saka ang mga details at mga shadow. Kung kaya, pwede din iplano saan ang mga painterly, saan parte ang mga painterly, at saka saan parte ang mga detailed. Pwede nyong i-sketch yan hanggang sa masaya na kayo sa plan. Second basic rule, start coloring from light to dark. Dahil mahirap kontrolin ang watercolor pag nag-start tayo sa dark colors. Hindi na po kasi ito nabubura, saka hindi rin napapatungan ng white, ng kung ano-ano. Well, yung ibang artists, pinapatungan nila ng ink or gouache, pero watercolor muna tayo. Ang third rule ko, dahil sa watercolor lang ang gagamitin natin ngayon, huwag pinturahan ng white watercolor ang mga highlights. Mas magandang tingnan na blanco yung mga whites nyo. Mas professional tingnan. Fourth rule, mix more colors than you think you'll need. Dahil kapag naubusan tayo ng watercolor mixture, nakaka-frustrate mag-mix uli at i-capture yung una mong color. Ang fifth rule ko, makokontrol mo ang opacity at transparency ng kulay with water. Ganun lang siya kasimple. Mas maraming tubig, mas hindi vibrant yung color. My last rule is accept mistakes. Pag nagkamali ka, huwag ka kagad mag-give up. You'll never know what you might come up with. Huwag tayong ma-discourage sa mga little mistakes. It happens to everybody, I mean. Even if we plan it ng bonggang-bongga, mistakes happen. So, punta na tayo sa 4 watercolor techniques. So, ang unang technique, ang tawag ay wet on wet. Ibig sabihin ay wet brush on wet paper. Susulat ko muna with wet on wet. Ang ibig sabihin nito ay wet brush on wet paper. Usually, kapag ito yung technique na ginagamit ko, ang brush na ginagamit ko ay round sable brush number 12. Or, itong Chinese brush na nabili sa Taipei. Nakuha ko sa Taipei. Itong malaking Chinese brush.
For now, ito muna. Basahin natin ang brush. At iwet at basahin ang paper. Etong technique nito, unpredictable ang results. Kasi you'll never know where the paint will go. Unless if you tilt your canvas or your paper like ganto, ganyan, babagsak yung water. Ito naman, habang natutuyo siya, habang tumatagal, nag-transform pa rin, nagde-develop pa rin yung image, yung painting mo. So, mas okay na maging paint siya. Pwede natin siyang gamitan na blow dry para makita natin ang results agad. Ang next technique ay wet on dry. Wet on dry. Ibig sabihin, wet brush on dry paper. At dito sa technique na to, ang madalas kong gamitin ay itong Chinese brush maliit. Pero, ito na lang natin. So, wet brush on dry paper. With this, mas marami tayong control sa color. Mas kontrolado natin kung saan pupunta yung mga kulay. Purple. Next watercolor technique ay dry on dry. Ibig sabihin na to, konting tubig lang sa watercolor paint on dry paper. Maganda to sa pag-create ng texture. So, gagamit tayo ng ibang brush. Ang last basic technique ay dry on wet paper. Dry on wet. So, konting i-wet muna natin ng malinis na water yung paper. Pag itong technique na ang gamit ko, mas interesting panoorin kasi nakikita ko yung bleeding ng pigment.
So, yun lang. Syempre, hindi lang ito yung technique na pwede niyong gamitin sa watercolor. Sobrang dami pa. The sky is the limit. Ang advice ko ay mag-experiment lang tayo ng mag-experiment. Marami tayong matututunan. So, yun lang. Sana magamit niyo yung mga techniques na tinuro ko today. Kung meron pa kayong techniques na gustong matutunan, please comment down below. Saka kung gusto nyo akong suportahan, please subscribe and like the video. Watercolor is so good. See? That's so pretty.